Hi mga sweets, it's me Rafi and yes, your one and only not so fresh Sweets Kalikaran and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, another look, another kagandahan. At kung gusto nyo pong malaman kung paano natin nagawa ang itong look na ito, girl, kung paano natin natapos ang look na ito, keep on watching. Diyan ka lang pagka nangaalis dahil sisimulan na natin ang ating tutorial for this look. Love Yah. Sisimulan na nga natin sa paggawa ng ating base. Katulad nga ng sinabi ko kanina kung bakit tiyugog na tiyugog, yung na-order kong beauty blender sa Shopee dahil girl, tignan nyo kung gaano siya kaliit. Ito yung gamit. Gamit na actually. May isa pa doon. Ganito siya kaliit. At kapag binasahan nyo siya, may magic na nagaganap. So, basahin lang natin siya ng konti. At bigain. Mga ano to? 72 na piga. Tiyara. Talsikan siya. After nga ng 72 na piga, tignan nyo kung ano nangyari. Yan. Madumi pa din siya. Tiyara. Mas lumaki siya. Eto, yung bagong bili, kapag hindi pa siya natubigan, eto, yung natibigan na. Yan. See the difference, diba? Tiyugog na tiyugog, as in lumaki talaga siya at nakakaloka. Congrats, beauty glaze! Natutuwa ako. Tiyugog na tiyugog. Tiyugog na tiyugog siya dahil may pa Borta effect siya, may pa Daxong effect siya kapag nagbuwet. At meron din silang free na yan, pangkilay. Ayan, nilalagay dito. Pero, tsaka na natin i-try yan.
ating tutorial. But anyway, let's proceed sa ating eyeshadow. Yan. Kung kita nyo, ang ginamit ko is yung dark red, super dark red. Nilagay ko lang siya here sa ating outer lid to inner lid. Tapos, ipofocus nyo lang siya sa ating crease. At kapag nakapaglagay na tayo ng ating first eyeshadow color, let's proceed na sa ating next eyeshadow, which is yung combination ng orange. Gamit kayo ng blending brush para madali natin mablend mga colors. Yan. See, di ba? May mga radiant effects siyang nagagawa. After natin makapaglagay niyan, it's cut crease time. Cut crease, cut crease. So, So, yun, next is proceed na tayo sa ating next eyeshadow color, which is itong metallic white. Ito, metallic white. Yan, ilalagay lang natin siya dito sa ating ginawang cut crease. So, yun. Kapag nakapaglagay tayo ng white metallic, ang sunod mo natin ilalagay is itong red. Dito lang natin siya ilalagay sa dulo. Ayan. And, i-blend lang natin siya ng red. Ayan, at kapag na-achieve na nga natin ating gradient effect, balik lang tayo dito sa ating unang brush na ginamit, which is yung dark red, at i-apply natin siya sa dulo para may mga piercings pa din. May, ay, hala? So, ayun na nga mga Swiss ang ating nagawang tutorial for today. Pero, hindi pa yung tapos dahil lalagyan pa natin yun ng eyelashes at ng eyeliner. At dyan lang kayo. Dahil matagal na naman ito dahil as in. So, dyan lang kayo kung aalis. Maglalagay lang ako ng falsies at ng eyeliner. And there you have it mga Swiss. So, yan. Nakapaglagay na nga tayo ng lashes. Yan. Vice Cosmetics Hour Blush.
Meron ba? Parang wala. Kumain na nga natin.